Philippines! Kumusta mga kaibigan? Good morning po sa inyong lahat dyan. Andito tayo sa garden. Pinuntahan ko lang itong mga string beans ko na sobrang dwarf. Katulad lang yan sa akin. Kasi ako kasi nagtanim. Parang hindi maganda yung tubo nila. Pero okay lang yan. Pero yan, alam niya, tubig-tubig lang yung pag may time. Ganun. So punta tayo dito sa eggplant. Ito yung eggplant ko guys. Nililinis ko siya konti kahapon. Pero hindi ko natapos. So tapusin natin kasi ang daming damo. Tignan nyo naman, ang daming damo. So, yan lang yung nalinis ko. At saka ito yung zucchini natin. Sana hindi kainin ng mga hinayuperks. So, ito lang guys. Ipagpatuloy ko lang itong paglilinis para hindi sila maging ma-overwhelm sa damo. Sige, puntahan muna natin si Tami sa harap. Hello guys. Andun si Tami sa labas. Kailangan kong bantayan kasi nag-cut siya ng grass. Bantayanan, magod niya akong banagod kapag mag-cut. Baka anong mangyari. Yan, tapos na ako doon sa labas, sa garden ko. And yun, ini-stop ko muna doon kasi sabi ko, ang asawa ko kailangan bantayan. Kasi para itong baby. Look, andun Parang baby, mahangin din dito guys, mahangin. At kailangan nating i-check kung nag-start na ba itong magbulak. Nag-start na siya. Look, kita nyo. Look, kita nyo guys. Yun siya, bulak yan. Nag-start na siya. Look. Hindi man siya masaya, Look, dry. Nag-dry siya, Kailangan siya ng tubig. Mister. Okay guys, tapos na ako dito naglinis. Kunin ko na lang itong mga tapos na ako dito. Kunin ko na lang itong dagdag din ako dito ng tugsok para nito para kapitan ng kapitan ng string beans na hindi tumaas. Parang itong string beans parang ako hindi tumaas, dwarf. Isip ko may bunga na ba, may hinog, walang hinog. May malaki na maraming maraming ants Hi guys, mayroon palang bunga na Ang dami ng bunga ng raspberry natin look Look May mga bunga na. Mga hinog na yung iba Look hinog. Kinain na nga yung iba Look may bunga na. Start na siyang magbunga. Ang ganda. Si Tami. Hala. Meron na pala talagang bunga yung raspberry natin guys. Meron ng bunga Kinain na ng mga bubuyog. Pati yung cucumber natin ang nalago. Ang cucumber malago na. Look, he cut the grass. Look at him. Wow, he cut the whole thing. Oh, I need to. Hey! Tami! Tami Moy!
Oh, you just put in? No, go. Come on, baby. Roxy mo. Swim together. Swim together. Rox, you had your chance to go on a swing, you didn't go, so now you stay. Come on, now we swim. Come on. Okay, girl. Sit. Okay, you sit. You sit down. You sit down. Okay, you do. You sit. You sit down. You wanna sit? Start swinging. No, she's not lying. She's not sleeping. It's alright, you just swing light. She's shaking her bad leg, honey. Ginoo ko si Gilos, Roxy. Si Gilos. Ay, nagising ako dito guys sa asawa ko. Ang aga-aga. Nagising na lang ako. Bumangon ako dahil meron akong narinig. Nagkakat na mga kahit anik-anik. So ngayon sabi ko, babangon nga ako be. Para tignan natin kung ano yung mga pinagagawa nito. Sobrang aga naman ni Mister. Grabe. Good morning. Morning. What are you doing? I cut the onions down, cut the olives, put the macaroni salad. Too early. Yeah, well, get it done and over with. Yesterday you were busy doing something and now too? Yeah. What was I doing yesterday? Huh? What was I doing yesterday? What is gonna say? What was I doing yesterday? What are you doing yesterday? Was you cooking everything? What was I cooking? Hun, the chicken, hun. You're out of your mind now. Oh, yeah, seriously? yeah, the breaded chicken. I'm trying to remember. I don't remember. You forgot this old now. Hala, hun, we need to put it back in the refrigerator. Or cooking. Huh? Or cooking. Oh my God, what do you guys want? What are the two of you doing here? Look at this, honey. Hello. Oy, what are you doing, hun? Honey, what's going on? What the heck is going on with the two of you? Huh? I guess I'm gonna get a bread. I guess that's what Mama's going to do now. Hey! Hey! This is what they like. The bread. Hawaiian. So I guess I'm gonna eat this for them. Not eat this for them. Give this. Dito pa yung dalawa. Mama still eating the bread. Your bread. Look. Okay? Okay. Ito na guys, turkey. Ang laki-laking turkey. Look at this. So yun guys, ang laki ng turkey, o diba? So, Oh my God. Huy, huy, huy. Oh look, that came out all by itself. That looks fun to me, guys. That's it's a snake, guys. That don't splash everywhere, huh? Look at that, guys. We try not to. First off, we save the juice for them. Free po ito last year. Every Thanksgiving, yung tindahan na binalik-balikan mo, binigyan ka ng malaking turkey for free. And then, nilagay namin sa freezer. And then, dinefrost the other day, yesterday actually. And yun, niluto na ni Mister. And then yan, kinakat na niya. Is it tasty? Is it tasty? That's Roxy. Ayun guys, bumalik na naman kami doon, nag-alaga ng pusa kasi po, nakipag-away si Tami sa pusa kasi po yung pusa kasi gustong saktan si Tami. Unpredictable kasi yung pusang yan guys, kaya yon pinagalitan ni Tami, sabi pa hindi nakita hawakan kasi ganyan yung attitude mo, look. Kaya yun, nakipag-usap si Tami. Anyway, pagkatapos nun guys, bumalik na naman kami ulit gabi na yan. It's going to rain. Nag-drive na kami guys, papunta sa bahay ni sister-in-law. Pero look,
Ang langit is parang umulan naman itong langit. Oy, tignan nyo naman yan, oy. Tignan nyo yung langit, oh. Uulan ito ba? Ano ba? Ang itim ng langit, guys. Ang itim. Loka. Kaloka. Itong kasama ko dito, nag-order na naman ng ano sa Amazon. Oh, loka. Ako dito, takot na ako kasi parang magbagyo na naman. Bagyo na naman ito. Kalorakit na talaga. 8 ano na guys. It's 8:32 na ng gabi. Gabi na guys, pero may araw, may ano pa, parang padilim pa lang. Gabi pero padilim. So kaya yun, pas lalo siyang dumilim kasi nga sa langit ang itim. Kaloka naman ito. Eh, Hi guys, nakauwi na kami guys. Oh my god. Sakit ng mata ko. Ito pala yung iniinom ko kapag hindi okay yung pakiramdam ko guys. Ito yung iniinom ko, oil of oregano, GNC. Mild lang guys kasi po kapag strong kasi delicado. So mild lang. So yun, ito yung iniinom ko. So mahal siya guys pero worth it. Expensive but worth it. How much is this, Han? $41. Ito siyang maliit pero worth it talaga kasi nag-work talaga siya. Sa binili namin $41 pero I think worth it siya guys, as in. So bili na. Nagtinda na ako guys.